patok lang isa. Boss, Meron na po, boss. Tama. Buhat mo lang. Buhat ka sa doom. Mami sa inyo ba ito? Ano? Ang init! Kinunan ni John kay kaway ka muna sa vlog ko. Senyorita, manok baboy lang gulisa po. Baboy. Wantin na lang po, Tika. Ilan po?
Pusing manok baboy lang gunisa po. Inyo tita, baboy manok lang gunisa po. Opo. Yan. Ito yata nandito. May bito ka ba yan? Oo. Ilan? Mga? Yung pito lang dyan.
Gamit ko kayo na... Dalawa? Isa lang. Isa lang. Hirap pamilya. Thank you, thank you, thank you, thank you. Good morning sa inyo lahat dyan, no? Kumusta kayo mga kawaray at saka hindi mga waray? Kumusta kayo dyan? Thank you, thank you. I love you so much. Huwag kayo magsawa sa aking video panonood, no? So ngayon nagtitinda ako ngayon ng baboy, no? Hindi ako pumasok sa trabaho. Mamaya pa kasi ang pasok ko alas 12, no? Hindi ko alam kung makakapasok ako. Salamat, Adam. Maingat na.